Sumunta na mga J-boy. Magluto dito ron og kanang manok. Manok Bisaya ba? Ito na tangad mga J-boy niya. Ito puputang kapayas. Na manok mga J-boy eh. Ito manok. Galing pa ito mga J-boy. Galing pa ito kayo kay atong kaldero mga J-boy. Ito manok mga J-boy. Muna itong lutoon mga J-boy. Ito tangad mga J-boy. Ito kapayas mga J-boy. Panitan ito na itong kapayas mga J-boy. Itong kapayas mga J-boy. At po na isagol mga J-boy. Ito ang manok. Ito itong kaldero mga J-boy. Panitan tatong kapayas mga J-boy. Ang kapayas mga J-boy. Panisagol itong manok. Ito ay panitan. Kami kini sa isagol mga J-boy. Uwan-uwan magod mong tunahon ako og lutong manok. Ikot tayo sabaw ba? Pitang mainit tong kaldero. Aso lang agi. Gilab na tong kaldero kang kakayo mga J-boy. Matong kaldero murag kaluparon. Tangad mga J-boy. Kutod. Para pahumot mga J-boy ba? Humot ng sabaw ni mga J-boy. Sanaan niya. Samutang na isang ig mga J-boy. Hindi na itong kaldero mga J-boy. Lunod na ito ang manok mga J-boy. Napakapso na itong gamay. Dali na malata.
Hinat ang kayo mga kajiboy. Isod na. Itong tangad mga kajiboy. Dali na niya malata mga kajiboy kay bata pa man ito ang manok. Mga kajiboy nakakupos-kupos na mga kajiboy. Sabuan talaga gamay na mga kajiboy. Itong manok na napayasan mga kajiboy. Tangan na siya payas. Sabuan na ito mga kajiboy. Ilunod na itong kapayas mga kajiboy kay dali naman na malata ng manuka kay gamay man ng manuka god kanang bata pa ba dali kay malata. Ito kayo mga kajiboy itong manok manok sinabaw mga kajiboy. Ilunod na akong kapayas eh. Kung ano na sad. Pero mo yan, tao-tao din, mauwan na sad eh. Kuha ito ditag asin ubitsin mga jibi, kaya ito timplahan. Katag asin ubitsin kaya timplahan na ito daan na ito ang guan. Itong manok na giluto mga jibi. Itong asin ubitsin na ito mga jiboy. Latag asin o bitsin mga jiboy. Bitsin mga jiboy. Tapos kanina mga jiboy bukal na pila ka minuto. Plahan to asin. Puta na kasi bitsin mo dyan. Ito kaya mga jiboy. Ang hilis ng asin ng bitsin. Takuban dito na mga kajiboy. Kuha tas takub na ito mga kajiboy. Takub sa kaldero. Tagning ang takub eh. Takub tagning. Kuban na mga kajiboy. Okay kayo mga kajiboy. Yummy kina. Higop tayo sa bora ng maluto na mga kajiboy. Kuban na mga kajiboy. Kato sigaan mga kajiboy. Kahoy ang gamit mga kajiboy. Daghang kong kahoy dari pinundo. Napagani ko kahoy nga po ng mga buga. Pangandam na das ting uwan mga kajiboy. Kaya natanawang sige ng uwan-uwan mga kajiboy. Kahoy na ko mga kajiboy. Kahoy na ko eh. Yung mga kajiboy. Tapos nagpaabot ka na mga kajiboy. Na mabukal. Pinapakala yung bahaton mga kajiboy. Magbalhin pa ko sa akong baka. Lilisan ako akong baboy ba. Okay ra ba akong baboy. Mga kajiboy, salamat. Good morning. God bless.